Or just make them drop dead, you a killer. Shower you with all my attention. Yo, yo, yo! Kumusta na mga hamis? Gimingaw na ba mo sa ako, ah? Gimingaw na dyan kayo ko sa inyo, ha? So, after how many days, karon lang ta naka-vlog. And, gusto na ko i-share sa inyo, ha, karon ang ako ang lingaw for the past days. So, for the past days, naghakot ko, ay nag-prepare na ako ang kining diri sa likod, tapos si Orion. I-prepare na ako diri sa likod para himong siyang plot para sa pechay. Tapos, since i-prepare pa na ako siya, then kailangan pa na ako magbungkal o yuta. Nakalikom ko 16 sacks of yuta. Tapos makita ninyo akong mga kamot. Medyo na siya kubal-kubal. So, it's worth it. Now, take a look at my plot before butangan siya og pechay seedling. Ta-da! Yeah! I'm so proud of it. So, modyo na siya ang mabuhat nato kung ECQ or walay lingaw. So, mahimo tang hardworking or mangita siya sa lingaw. And it's a good lingaw kay syempre aside from the fact that you are gaining calories or not gaining but burning calories rather, you can also do something good for yourself. So nanay panudan pang partner sa tinapa. Anyway, stay tuned. Padayon na to siya next time pag butangan na ako siya og seeds. For now, ingana lang siya, steady lang siya kay butangan pa na siya og pampatay sa amigas kay hakuton daw niya ang mga seeds. Tapos wala na niya mabilis sa kuha. Meow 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 meow. Stay tuned.